Ano nga ba itong ATV? Ang ATV ay ang all-terrain vehicle. Isa ito ngayon sa kinahumalingan ng mga lokal na turista sa Legazpi City, Albay. Maging ang mga banyagang turista ay dinarayo na rin ito. Halika't ating panoorin at alamin ang nauusong adventure na ito sa Legazpi City, Albay. Ikaw kaibigan, nais mo ba itong subukan? Comment down below kung anong masasabi mo sa video ito. Hanggang sa susunod na adventure, mga kaibigan. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's